Sa video na ito, pag-usapan natin ang CryptoTab. Ang CryptoTab ay isang mining browser. Pag ginamit mo, magmamine siya ng Bitcoin. Yung tinatawag na rin na cloud mining. Pinag-usapan natin kung ano ang cloud mining dun sa video ko dati. Nagtatanong kung scam ba siya or legit. Masasabi natin na legit naman siya. Pero, worth it ba na naka-open yung computer mo 24 hours para lang dito? Yan ang i-check natin. So, makita nyo sa mga video na ito na ganito sila mag-mine sa CryptoTab. Pati yung mga phone, dami-daming nakasaksak 24 hours. Ngayon, gusto ko mong ipakita sa inyo itong video na ito na isang creator na sinubukan niyang gamitin ang CryptoTab. For 2 days, ang nangyari, pinakita niya yung earnings. So, ito yun. And you can see here that I already mined in these 2.5 weeks, but I was mining only for 2 days, nothing much. And I was continuing to mine over my smartphone just to show you the difference. And I mined about 1 cent of the Bitcoin in these 2 days because I was mining at the minimal speed, nothing much. But if I was mining, for example, at the top speed, I think it would be like maybe 7-8 cents right now, I'm not sure. So this is the amount of Bitcoin I mined so far. You can see here, mined by me is this much, and mining network, and it's only me and one more friend did this mining network, so I earned about 1 cent over my mining network. And the total earnings are this much, so 1 cent, 124, 0.0124 basically. So nakita niyo man, for 2 days nag-mine siya gamit ang phone and computer niya. At ang naminan niya ay 0.0124 cents. So pag convert mo into peso, wala pa siyang 1 piso. What? Sabi niya, hindi niya ginamit yung maximum mining speed. Kaya mababa yung earnings niya. Pero pag ginamit niya yung maximum mining speed siguro, mga 7 to 8 cents. So, pag convert mo into peso, mga 3 to 4 pesos sa 2 araw. Paano hindi pa niya ginamit yung boosting? Available ka lang mag-boost kung exchange mo yung information mo sa kanila. So, pag magbo-boost ka, dapat may ibibigay kang email address na valid. So, parang information ata talaga ang gusto nilang kunin. Pero bakit nila kinukuha yun? Okay naman yun, wala nang problema, di ba? Ang question ko lang dito, magkano ba ang nakukonsume nila pag nagmamine sila at kung mas mataas ba yung na-earn mo dun sa nagagasto mo sa kuryente. So, i-check natin. Pero bago yan, may isang vlog na nabasa ko kung magkano ang maximum earnings mo once na ginamit mo yung mining speed at yung nag-boost ka. So, nakalagay dun. So, ang isang araw na average na na-earn mo, wala kang invite pero ginamit mo yung boosting tapos yung maximum mining speed ay around 8 cents or 4 pesos a day. So, ibig sabihin, dapat naka-open yung device mo or computer mo 24 hours. Okay, ngayon, i-check natin or compute natin kung worth it ba talaga ang CryptoTab. So, mag-compute tayo. Okay, unahin natin ang laptop. Ilan ang watts per hour ng isang laptop? So, nagre-range siya around 50 to 100 per hour. So, yun yung na-consume niya kuryente if inopen mo laptop mo na nakasaksak. So, per hour is 50 to 100 per hour. Ngayon, ang desktop naman ay nasa 200 watts per hour. Pero ang tanda natin, hindi ito gaming Pag gaming, mas mataas. Okay, mas mataas yung watts per hour niya. Ngayon, ang phone naman, pag naka-charge is around 3 to 7 watts. So, ang gagawin natin, yung mga numbers na binanggit ko sa inyo, i-convert natin sila into kilowatt hours para malaman natin kung magkano yung price na nagagasto natin. So, yung desktop muna tayo. So, may 200 watts per hour. So, gagamitin natin for 24 hours. Ang gagawin natin, watts times 24 hours equals 4,800 watts hours. Ngayon, convert natin into kilowatts. Paano i-convert yan? Gawin mo lang is 4,800 divided by 1,000 is 4 kilowatts hour. So, sa 24 hours na nagmamine ka, meron kang 4.8 kilowatts hour. Ang tanong, magkano ang 1 kilowatts hour dito sa Pinas? Ang 1 kilowatts hour ay nasa 10 pesos. So, ang 4.8 kilowatts hour is around 48 pesos. So, pag yung desktop mo, inopen mo, for 24 hours, nagmamine ka, ang konsumo mo sa kuryente ay 48 pesos for 1 day. Dito sa Pinas yan. Pag-check natin yung nagmamine for 1 day, ang nakukuha niya lang is 4 pesos. Wala siyang invite, nagmamine lang. Gets? 4 pesos. Yung isa pa na hindi niya ginamit yung boosting at saka yung mining speed ay 2 days is pwedeng, sabi niya, maging for 3 to 4 pesos. So, talo pa rin siya. Okay, ang pinag-usapan natin dito, tumatakbo yung computer mo for 24 hours. Okay, sa laptop naman tayo. Ngayon, nagre-range to 50 to 100 watts. Ang gagawin natin,
gamitin natin yung pinakamababa. So, 50 watts times 24. Siyempre, kailangan nakasaksak yan para hindi siya malulobat. So, 50 times 24 equals 1,200. So, meron siyang 1,200 watts. Convert natin yung 1,200 watts into kilowatt hour. Ang gagawin natin, 1,200 divided by 1,000 equals 1.2 kilowatt hour. Dito sa Pinas, ang 1 kilowatt hour is 10 pesos. So ngayon, 12 pesos per hours ang binabayaran mo dun pag gamit mo laptop sa konsumo sa kuryente. Ngayon, magkano naman yung na-mine mo? Alam natin, ang maximum na sabi dun sa vlog ay 4 pesos. Kaya, talo ka pa rin kung sa kuryente. Negative ka pa. Ngayon, sa mobile naman tayo. Sabihin na natin 4 watt per hour kasi 24 hours nakasaksak. Yung katulad ng napanood natin, nakasaksak yung mga mobile nila, diba? Kahit sabihin na natin pinakamababa, yung 4 watts per hour na lang. So, ang mangyayari dito, 4 times 24 is 96. So, 24 hours yun. 96 watts. So, paano natin makuha yung kilowatt hour niya? I-divide natin into 1,000. So, ang lalabas is 0.096. So, 0.096 times 10 equals 0.96. Mas mababa ang bayaran mo, pero di ko alam kung mas mababa din ba nakukuha mo. So, for 24 hours na nakasaksak yung phone mo, so 0.96 centavos ang binabayaran mo. Kasi mas mababa yung watts na nagagamit sa mobile. Baka magkaibang namamine mo dun sa computer sa mobile. So, nasa sa inyo decision nyo kung gusto nyo i-try, pero yun yung parang computation na nakita ko dito nung kinumpute natin, na hindi siya worth it mag-cloud mining ka. Ang dahilan bakit nila ipinopromote ito, or daming mga creators nagpo-promote, kasi magkakaroon sila is yung referral. Mas mataas ang bigay pag referral. Anong ibig kong sabihin? Kahit yung mga nagpo-promote dito, hindi na nila patakbuhin yung computers na 24 hours, meron pa rin nakukuha sila kung marami silang mga referral na kung saan nagmamine. Meron silang nakukuha lahat ng mining na ginagawa ng mga nasa baba nila. At kahit hindi sila mag-open, may pumapasok dun na konti-konting BTC at dun na iipon. So, mas mataas yung nakukuha mo pag nagre-refer ka. Yun yung paraan para kumita ka dito. Pag gagawin talaga nila, wala silang ni-refer na ikaw lang nagmamine, talo ka sa konsumo ng kuryente. Hindi ko sinasabing pangit to, pero subukan nyo. Pero yun yung na-compute natin. Kung gusto mo talagang subukan, dapat magaling ka mag-refer. Dapat marami kang marirefer para kahit di ka na mag-mine. Kasi pag mag-mine ka, pinapatakbo mo yung gaming computer mo for 24 hours, ay malaki ang konsumo mo. Hindi lamang 200. Pag gaming computer, nasa 300 watts to 500 watts per hour. Yung 200 lang, yun lang yung mga desktop na normal. So yun po ang tandaan nyo kung gusto nyo subukan ang Crypto Tap. Ngayon, may gusto kong pakita sa inyo. At transparent lang ako dito. Hindi referral to. Nakita ko na meron ding browser na kung saan hindi ka naman magmina pero binibigyan ka ng reward sa paggamit dito. Ito yung Brave. Bago ko lang ginamit ang Brave. Pero gusto kong ipakita sa inyo, walang referral to. Punta ko sa Google, type nyo Brave. Magpapakita na yung browser dun kung gusto nyo i-set up. Pero gusto kong ipakita sa inyo bakit maganda ang Brave browser sa akin. So, punta ko dito sa activity. October 14, 1.1 baht. So, 42 pesos. Umabot ng BAT nung una mga $2. October 9, nakareceive naman ako ng 9.56. October 14, nakareceive ako ng 1.18 BAT. So, 42 pesos. October 9, mga 9 pesos, 0.25. October 9, dalawang beses ako nakareceive, 9.63. Di ko alam bakit. October 8, may nareceive akong 26 pesos worth of BAT, 0.70. September 13, 26. September 8, 9 pesos. September 7, 34. August 7, 26. July 8, 28, 37, June 9, May 16. So, wala akong ginagawa dito. Ang ginagawa ko lang, ito yung parang ginagamit ko, hindi na ako gumagamit ng Chrome. Nakita nyo, ito naka-open. Yan lang naka-open. So, hindi ako nagmamine, kundi sa paggamit ko, open mo yan, o may mga nagpapakita dito ng mga advertising. Kasi ang gumagamit dito, mga 30 million plus na ng mga tao gumagamit ng Brave browser. Karamihan, mga crypto fanatic sila. Yun lang, pinakita ko, i-connect mo lang yung wallet account mo. Hindi ako nagmamine dito, hindi ko ino-open 24/7 yung computer. Every time mag-work lang ako, or may gagawin ako sa computer ko, then gagamitin ko yung browser, then binibigyan ako ng tinatawag na reward. So yun, so ang gagawin mo lang, mag-sign up ka, punta ka dun sa Brave browser, hanapin mo dun sa Google, parang ganito. Pag Google sana yan, type mo lang,
Brave. Yun. Brave. Yan. Brave browser. Yan. Open mo, and then, download mo lang yung Brave, tapos yung magpapakita, okay? So, guys, ito yung parang option na kung gusto niyo talagang magka-earn ng kahit pa konti-konti habang ginagamit yung computer niyo, ito yung the best, yung Brave, sabi ko. So, kung gusto niyo ng mas detailed kung paano ba i-connect ang Brave sa wallet na create mo para makuha mo yung mga reward, i-comment nyo lang sa baba. Pero pag alam niyo na, in-download nyo na lang, guys. Pag gusto niyo pa rin ng tutorial, comment nyo lang sa baba para makagawa ko. Kung mas marami siguro mag-comment na sasabihin yung, kailangan namin ng tutorial, then, gagawa ako ng mas detailed na tutorial. So, yun lang, guys. Kung gusto nyo pa rin subukan ng CryptoTabs, subukan nyo lang. Pero sa akin kasi parang ayaw kong pinapatakbo yung computer ko ng 24 hours kasi dun masisira ang computer. Dapat ang computer kailangan mo nang magpahinga para tatagal, di ba? Hindi naman siya dedicated for mining or 24 hours na tumatakbo. So yun guys, ang aking review dito sa CryptoTabs. At kung meron kayong katanungan or questions or mali yung computation ko, sabihin nyo lang dyan sa baba. Kung meron naman kayong natutunan dito, paki-comment naman or paki-thumbs up naman dyan. Kung bago ka dito sa channel ko, ako po si Trogi at gumagawa ako ng content about crypto. Kung interesado ka, mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa lahat ng bago kong videos. So, once again, ako si Trogi.